Te, magkano po kilo dito, te? 150 lang po. Ayun o, 150 po ang per kilo po dito ng alimasag. Oh. Baklad po yan. Nakita po natin yung mga katawan po ng alimasag. Oh. May itim dahil yung ay huli po sa baklad. Ayan. Kano kilo dyan ay laki? O yun o, so 200 pesos po ang per kilo ng giant pusit. O yun o. So may mga presyohan po tayo dito ng isda sa halagang 120 pesos po ang per kilo. Ang tulingan po ay 120 ang kilo. Ang bikaw po ay 120. Ang balsa galunggong ay 120 pesos po ang per kilo. Shout out po sa inyo. Shout out po, shout out. So, te, magkano po yung pusit? 250 lang po. So, 250 ang per kilo ng pusit dito sa Malabon Fish Market. Shout out sa'yo. Shout out sa'yo, kaibigan. Sa birthday ko. Yon. Imbitado tayo lahat sa birthday niya, kaya tayo lahat ay umaten. Ayun, sarado ang Malabon Fish Market mula Tulay hanggang doon sa may munisipyo. Birthday niya yon. Kaya mamalingki na kayo. Ayun, salamat, thank you. So, ang alumahan po dito ay 120 ang per kilo. 217. Sa Dalagang Bukid ay 120 rin po ang per kilo. Yan po yung mga presyo, no? Gulyasan at balsa galunggong at bangus. 140. Sa gulyasan po ay 70. 100 pesos po sa balsa galunggong. So sa hipon po ulit tayo. Dito po ang per kilo ay 300 pesos. Dito po yan sa malalaking hipon. Big size po. Ayan. 300 pesos dito po yan sa paninda po ni Ate Potpot, no? So yung pinto na po natin dito ay 100 pesos ang kilo. So sa bangus po ay 120. Morning, boss Lando. So napakaganda ng ating mga yellow pintuna, no? Ang ganda, pwede na. Sa alumahan ay 100 pesos. Apat na peraso. So yan po yung dalagang. Nay, magkano po yung dalagang bukid nyo? 160 po. So 160 po ang per kilo ng dalagang bukid, oh. Idol, magkano kalakitok? Ay, budget na yun. Tatanong na naman ako ni Idol. 50 lang pag mga idol natin mga vlogger dyan. So 150 po ang per kilo ng talakitok. Ayan po yung talakitok. 200 pesos ang kada per kilo. So ang ganda po ng ating hasa-hasa, no? So kilo naman po dito ng gulyasan ay 80 pesos. 180 yan, 150 na lang. 150 naman po sa dalagang bukid. Ano? 180? Ha? 180 yan? 150 na nga lang. Gano'n na rin presyo. Dito sa lapad, magkano? Parehas palang 150, no? Sa bilog at lapad na dalagang bukid ay 150 ang per kilo. Boss, shoutout sa inyo mga Lodi. Shoutout. Ang laki po ng tuna, no? Yan po yung laman. So magkano ang kilo? Sa ganyang klase na 200. So 200 pesos po ang kilo po ng tuna, no? So tutukan po natin ng ating camera yung kanilang mga paninda dito na gulyasan. So makita po natin sa asang na talagang sariwa po yung kanilang mga binibenta dito sa Malabon Fish Market. 100! 100! So yan po ang tumpukan po dito sa halagang 100 pesos ay madami na. Boss Dodi, magkano yung isang plastic na labahita? 100 lang. O yun, 100 pesos po yung isang plastic na labahita, no? Sa per kilo. Kilo, 120. So 120 ang per kilo ng labahita. Ito po. So sa mga tumpukan po pa rin ay dagsa, no, sa 100 pesos na tumpukan po ng isda. So dito 280 ang per kilo. Dito po ay 320 ang per kilo na ipon. Shoutout sa 80 pesos kilo ng tilapia Batangas. Ayan. Tagarumlon! Ayan, shoutout sa taga Romblon. So magkano naman tong alimasag mo? 200. So 200 pesos po ang per kilo, no? Lalaki yan. Ayun. Yan po yung per kilo ng alimasag na malalaki. So magkano sa lapu-lapu? 120. So 120 ang per kilo ng lapu-lapu. 120. Talaga. Ate Mayra, magkano yung tahong mo? 100 lang. So 100 pesos po ang isang tapo. Dito naman sa Talaba. 100 lang. Oh, 100 pesos din po ang talaba dito, no? Alright, so nandito naman po tayo ngayon sa ating kaibigan, Boss Lodi, Boss Idol. So 170 pesos po ang tilapia Batangas. Shout out sa'yo. Yun, shout out. Ayun, shout out sa mga customer ni Idol. Subscribe, Boss Lando Explorer!
Yun, maraming salamat, Boss Lando Explorer. Paki-subscribe po sa inyong YouTube channel. So, yan po yung kilo ng Batangas, no? 70 pesos po ang kilo ng tilapiyang Batangas. So, sa mga tumpukan po, ayan po ang... Alright, so good morning po. At nandito po tayo ngayon sa Malabon Fish Market upang makapag-update sa ating mga kababayan ng mga presyuhan. So, ang mamimili po natin ngayon sa Malabon Fish Market ay dagsa. Kaya marami pong naghahanap talaga ng mga murang presyuhan dito sa Malabon. So ito pong muli si Boss Lando Explorer na mag-e-explore at mag-iikot po ngayon dito sa Malabon Fish Market upang makapag-update ng panibagong presyuhan. So tara, let's go! Good morning sa'yo, boss. Wala naman lakas. ₱100 pa rin yung isang tabo. So 100 pesos pa rin po ang isang tabo po dito ng tahong, no? Yan po yung laman. So murang-mura pa rin po ang ating tahong dito sa Malabon Fish Market. So may mga isdang gagaong po dito, tawilis, bisugo at alimasag, no? Te, magkano po kilo dito, te? Ayun, oh, 150 po ang per kilo po dito ng alimasag, oh. Baklad po yan. Nakita po natin yung mga katawan po ng alimasag, oh. May itim dahil yung ay huli po sa baklad. Ayan. So maganda po ang presyo na 150 po ang per kilo ng alimasag. Yan po yung isdang gagaong. Ikot muna ako. Laki ng pusit, oh. Giant pusit. Ayan. Magkano kilo dyan ay laki? O yun, oh. So 200 pesos po ang per kilo ng giant pusit. O yun, oh. Napakalaking giant pusit. 200 pesos po ang per kilo. So meron mga tumpukan din po dito. Ito po yung bidbid, oh. Sandaan. Dalawang piraso po yan ay 100. Ayun, oh, dalawang piraso po na bidbid ay 100 pesos po. Ito po ay 100, oh. Itong sa linyati, 50 pesos. Yan po yung mga binebenta po ditong mga isda, no? Masarap po talaga sa bola-bola. Kalanggang, 50 Okay, salamat po. So sa mga tumpukan po ng galunggong ay 100 pesos. Ito po yan. So dito po ay 50 pesos. So ang ating galunggong ay mura-murang pa rin po sa halagang 100 pesos na tumpukan. Po, salamat. ngayon ang bango. Isa, 160 isa. So yan po yung mga isda po dito, no? Yellowfin tuna at balsa galunggong at pusit kalawang. So may alumahan po tayo dito at isdang matambaka. Boss, magkano yung alumahan mo? 180. So 180 pesos po ang alumahan dito, no? Yan po ang kagandahan po dito dahil nga sariwang-sariwa po ang kanyang binebentang isda dito sa Malabon Fish Market. Yan po yung presyohan, no? 180 pesos po ang per kilo. Boss, salamat. So mura-mura pa rin po ang ating mga hipon dito. 250 pesos po ang per kilo. Alright, so ang ating mga kababayan po dito ay talagang mga naghahanap talaga ng mga murang presyuhan. At ang Malabon Fish Market o Fish Port po dito ay dagsa po ang ating mga mamimili. So,
enjoy and be safe po sa mga pamimili po dito sa Malabon Fish Market ng ating mga kababayan na dumayo po dito sa Malabon. So may mga presyohan po tayo dito ng isda sa halagang 120 pesos po ang per kilo. Ang tulingan po ay 120 ang kilo. Ang bikaw po ay 120. Ang balsa galunggong ay 120 pesos po ang per kilo. Shout out po sa inyo. Shout out po, shout out. Magandang umaga po. Thank you. So yan po yung mga presyohan po ng ating isda dito sa Malabon Fish Market. So dito po ay meron tayo nakikitang pusit. So ate, magkano po yung pusit? 250 lang po. So 250 ang per kilo ng pusit dito sa Malabon Fish Market. So ito po yung isdang tonto. Ayan, tonto yan, alam ko. Ayan, tonto. So yan po yung mga latagan po dito ng mga sariwang isda sa Malabon Fish Market. So dito po tayo sa kabila, no? 150 ang per kilo po dito ng bangus, no? So sa alumaan ay 120. 100 pesos naman po sa yellowfin tuna. Oh, yellowfin na yan, no? So ang big size na hipon po dito ay 300 pesos ang per kilo. Dito naman po ay 260. 300 po. So 300 pesos po sa big size na hipon. So magkano naman po ang pusit? 300. So 300 pesos po ang per kilo ng pusit. So sa kabila po ay 250. Dito po ay 300 pesos. Bomba yan, Gar. Bomba. So sa Tilapiang Batangas ay 100 pesos po ang per kilo. Sa Tambakol po ay 100 pesos din po ang per kilo. So sa bangus ay 130. So ayan po yung mga presyohan po ng kanilang seafood sa Malabon Fish Market. So dito naman po ang ating hipon ay 240 ang per kilo. Sa kagandahan po ng ayun. Shoutout sa iyo. Shoutout sa iyo, kaibigan. Ayun. Imbitado tayo lahat sa birthday niya, kaya tayo lahat ay umaten. Ayun, sarado ang Malabon Fish Market mula Tulay hanggang doon sa may munisipyo. Birthday niya 'yon. Ayun, salamat, thank you. Alright, so sa kagandahan lang po talaga dito sa Malabon Fish Market, dito po ang kanilang mga binibentang seafoods ay may mga presyo na. So kayo na lang po ang bahalang tumawad kung ang vendor ay magbibigay po ng bawas presyo, ay lalo po kayong may excite na mamili dahil nga sa mga murang presyohan dito sa Malabon Fish Market. So nakikita naman po natin na ang kanilang mga presyohan, no? So sa kilo po ng alakaak dito ay 70 pesos ang per kilo. So ang tumpukan po ay 50 pesos. Ayan, no? Ang kilo ay 70. Ang tumpok po ay 50 pesos. Napakarami po ng isdang alakaak po yan. So murang-mura po ang mga presyohan po ng isda dito sa Malabon Fish Market. Tay, salamat po. So sa tumpukan naman po dito ng ating isda, no, ayan po, 120 ang kilo, ang tumpukan po ay 100 pesos. Yan po yung isdang dalaga, mas dalaga pa sa jowa mo, no? 260 ang hipon po dito, oh. So ang ating hipon dito ay napakarami at dagsa po talaga at murang-mura po ninyong mabibili. So sa halaga naman po ng pusit lumot ay 300 pesos. 260 naman po dito sa pusit. So sa mga presyon ay napakaganda at sulit at makakatipid ka dito sa Malabon Fish Market. So 70 pesos po ang gulyasan dito ang per kilo. Gulyasan. Pwedeng panggata ang gulyasan mo. Ito, ano ba, 120 lang, oh.
So ayan po yung per kilo ng gulyasan, no, sa halagang 70 pesos ang kada kilo. So ang alumahan po dito ay 120 ang per kilo. 217. Sa dalagang bukid ay 120 rin po ang per kilo. Boss, magkano ang kilo ng iyong Labatiba. labahita? Labahita. Akala ko labatiba eh. So 120 ang per kilo ng labahita. Boss Idol, salamat. So tumpukan naman po dito, no? Isdang tulingan, 100 pesos. Idol, shoutout sa iyo. Yun, nagpa-pogi points na naman ang ating idol dito sa Malabon Fish Market. Kinakot ng bayan. Mang Kanor. Yan po yung mga presyo, no? Gulyasan at balsa galunggong at bangus. 140. Sa gulyasan po ay 70. 100 pesos po sa balsa galunggong. Medyo pinagpapawisan na tayo sa kanilang mga presyohan dito dahil napakamura po ninyong mabibili sa Malabon Fish Market. So sa hipon puli tayo. Ito po ang per kilo ay 300 pesos. Dito po yan sa malalaking hipon, big size po. Ayan. 300 pesos dito po yan sa paninda po ni Ate Potpot, no? 260 dito po sa maliliit na hipon. So talagang ang hipon po natin ay napakaganda ng mga presyuhan. Talagang abot kaya ng ating mga bulsa, no? Magandang umaga sa iyo, Ate Potpot. Ilang kilo yan? Yun, no? So, yung pinto na po natin dito ay 100 pesos ang kilo. So, sa bangus po ay 120. So, napakaganda ng ating mga yellow pintuna, no? Ang ganda, pwede na. Sa alumahan ay 100 pesos. 4 na piraso. So, ang alumahan po natin dito sa Malabon Fish Market ay dagsa. Pati ang ating mga kababayan na dumayo po dito ay dagsa. Dahil sa mga murang presyuhan ng kanilang mga paninda. So nakikita po natin sa ating video yung ating mga kababayan na nag-iikot dito sa Malabon Fish Market. Talagang sila po ay naghahanap ng mga murang presyuhan ng kanilang bibilin sa Malabon. Saka yung aking malikot ko. Yan po yung isdang rabbit fish. Magkano per kilo, idol? Ayun, no, 100 pesos ang per kilo ng rabbit fish. So ito po yung mga yellowfin tuna, no, sa halagang 100 piso ang isang kilo. So may mga tumpukan din po na 100 pesos, madami na. Dalawa, pre. Yan po yung tumpukan ng yellowfin tuna, no, sa halagang 100 pesos. Boss Idol, magkano yan? Ganda lang. Ayun, no, 100 pesos po yung isang plastic. Ayan. So may mga tumpukan din po dito, no? Ang tumpukan po ng gulyasan ay 100 pesos. Madami na. So ang ating mga kababayan ay napakaraming dumayo dito, no? So sa linyasi, 60 pesos ang kada per kilo. Ito kaya yung binili ko sa Riwa. So yan po yung mga paninda po ni nanay dito, no? Ang gulyasan ay 100 pesos ang kilo. Bikaw ay 80 pesos. So grabe po ang mga presyon po na nagaganap po dito sa Malabon Fish Market. At talagang murang-mura po ninyo mabibili ang mga isda. So yan po yung dalagang. Nay, magkano po yung dalagang bukid nyo? 160 po. So 160 po ang per kilo ng dalagang bukid, oh. Dalagang bukid na lalaki. So iba po yung nakita natin ng mga lapad na dalagang bukid, no? Napakaganda po ng isang dalagang bukid dito sa Malabon Fish Market. Nay, maraming salamat po. Ay ate, thank you, thank you. Walang haircut. So sa rabbit fish ay 100
30 ang per kilo. Ayaw mo ka? So may mga presyohan na po na nakalagay sa kanilang mga paninda, no? So talagang murang-mura ang presyohan dito sa Malabon Fish Market. Alright! Shout out kay Jeff Baliw. Anak ni Mang Ramon, shout out sa'yo, Jeff Baliw. So yan po yung mga paninda dito, no? Idol, magkain kalakitok. Ay, budget na yun. Tatanong na naman ako ni Idol. 50 lang pag mga idol natin mga vlogger dyan. So 150 po ang per kilo ng talakitok. Ayan po yung talakitok. Ano magalok, friend? So sa asa naman po ay 200 pesos ang kada per kilo. Lagyan mo yan para matulas. So ang ganda po ng ating hasa-hasa, no? Sa halagang 200 piso. Yan. Oh, 180 po, binibigay po na 180 ang hasa-hasa. Kita po natin ang pagkaganda ng hasa-hasa dito sa Malabon Fish Market. Yan. So kuya, salamat po. Tapos may mga tumpukan, no? 150 ang mga isdang kalaso. 150 po ang tumpukan. Dalawa na. Yun, no? Dalawa po ang binibitang kalaso, no? 150 ang dalawang tumpukan. So, ang tumpok po dito ng mga tulingan ay 100 pesos. Napakarami na. So, kilo naman po dito ng gulyasan ay 80 pesos. 180 yan, 150 na lang. 150 naman po sa Dalagang Bukid. Ha? 180 150 na nga lang. Gano'n na rin presyo. Dito sa lapad, magkano? Parehas palang 150, no? Sa bilog at lapad na Dalagang Bukid ay 150 ang per kilo. Boss, hindi ka siya shout out? Boss, hindi ka siya shout out? Shout out kay Raymond Castillo. Ayun, shout out kay Raymond Castillo. So, yung mga Picardal Brothers, shout out sa inyo ng Tunsuya. Ay, shout out sa iyo, Lodi. Ayun, oh. Bakit Red Doors yung dala mo? Hindi... Kasi jackpot na kami. Ayun, jackpot na pala ang kanilang ibinentang isda, no? Akala ko isda yung hawak mo, eh. Isdang dorado. So 100 pesos po ang tumpukan po dito ng loro. So grabe po ang ating mga isda dito na ibinagsak sa Malabon Fish Market, no? So shout out sa inyo mga Burnox TV. So dito po tayo. Yan, pagi. Tapos tumpukan ng rabbit fish. Tay, magkano tong rabbit fish nyo? Ha? Magkano tumpukan? Ito? Ayun, no? 150 ang tumpukan po dito ng rabbit fish. Ito po yung isdang pagi. No? Ayan, mga tumpukan, no? Shoutout sa inyo mga Lodi. Shoutout. So, ang laki po ng tuna, no? Ayan po yung laman. So, magkano ang kilo? Sa ganyang klase na 200. So, 200 pesos po ang kilo po ng tuna, no? Ang laki. Ayan, no? Mabalat kaya? Kala ko kung sino. So, ayan po yung mga tumpukan po, no? Sa halagang 100 pesos. So, ang dami na mabibili talaga dito na isda ngayon. Talagang dagsa. 150, tatlo. Sa tulingan mo, Lodi, magkano dito? Kilo yung bari, piso. Ito po yung tumpok, piso. Sa kilo, Piso. Sandan. yun din, 100 din, no? 100 pesos ang kilo. Ano itong naman yun? 100 pesos ang kilo rito sa tulingan. Dito po ang tumpok ay 100 pesos din po. Yan. Yan po yung mga binibenta pong tumpukan dito sa Malabon Fish Market, no? Oo, 100. Tingnan mo. Panalong-panalo na, oh. Paralo sila. Sa isandaan. Kitang-kita po natin yung hasang, no? Talagang sariwang-sariwang isda sa Malabon Fish Market.
2.5 pa kuha ko yun eh. 2.5 isang box. 20 kilos lang. Daming isda, oh. So, tutukan po natin ng ating camera yung kanilang mga paninda dito na gulyasan. So, makita po natin sa asang na talagang sariwa po yung kanilang mga binibenta dito sa Malabon Fish Market. 100! 100! So, yan po ang tumpukan po dito sa halagang 100 pesos ay madami na. Halagang malulutong yan, halagang 100 lang oh. Napakarami, no? Gulyasan. So, labahita. Boss Dodi, magkano yung isang plastic na labahita? 100 lang. O yun, 100 pesos po yung isang plastic na labahita, no? Sa per kilo. 120. So, 120 ang per kilo ng labahita. Ito po ay masarap iprito, no? Ito po yung rabbit fish. Tapos yung mga tumpukan po ng gulyasan. Ayan, ang marami po. Kahit tumpukan mo, idol. Uy, nalaglag pala yung tagging. So, 100 pesos po ang tumpukan. Makita natin asang mo. Ayan, oh. Huling-huli yan oh. Huling-huli yan. Shout out. Shout out ulit. So, shout out sa Picardal Brothers ng Tunsuya. No, shout out sa inyo. Alam ko kayo yung mga pogi ng Tunsuya, Malabon City. Shout out uli kay Picardal Brothers. So, napakaganda po ng ating mga isda rito, no? Ate, pikas lahat yan. Boss, salamat. Shout out uli sa'yo, idol, yan. Shout out kay Pamilya Bantot. Shout out sa ating founder. Salamat. May payong ka na. 100 pesos din yan, mga tumpukan, no? Yan o, puro 100 piso po yung mga tumpukan po dito ng isda. Salamat, Daddy. Alright. So, sa sitwasyon at kaganapan dito sa Malabon Fish Market, grabe, sobrang dami po ng tao na namimili po ngayon. Talagang dumagsa ang ating mga kababayan na dumayo dito sa Malabon Fish Market. Talagang naghahanap sila ng mga murang presyuhan ng isda dito sa Malabon. So sa mga tumpukan po pa rin ay dagsa, no, sa 100 pesos na tumpukan po ng isda. So tumpukan, grabe, ang dami. Halos 2 kilo na yung binebenta nila, no, na tumpukan dito sa Malabon Fish Market. 180 naman po ang 1 kilo ng pusit. At ang tumpukan ay 100 pesos. Shout out sa'yo, idol. Shout out. So, yan po yung mga tumpukan po dito, no? Shout out sa'yo, Lodi. So sa mga binebenta niya pong isda rito ay nagkakahalaga po ng 100 pesos ang mga tumpukan. Boss Lando Explorer. Dito talaga ako sa Tagalog. Sa ayong isa pa rin Pampanga. Si Kuya Ed. Boss, good morning. Magkano hipon? Lalaki, oh. 320. So 320 po dito. 80 saka 21 for 280. So dito 280 ang per kilo, dito po ay 320 ang per kilo na hipon, no? Shoutout sa iyo, Lodi. Talagang pinagbubuti mo ang iyong paglilinis ng tilapiang Batangas. Oo, para maganda, para balik. So hindi ka ulit mag-shoutout. Shoutout mo. So
80 na lang, 80 na lang. Ayan o, shout out sa 80 pesos kilo ng tilapia Batangas. Ayan. Tagarumblon. Ayan o, shout out sa taga Romblon. 320. Kami oh. Boss, ikisam na ako ngayon sa vlog mo oh. Ayun. Talagang masisipag ang ating vendor dito sa Malabon Fish Market, no? Salamat sa inyo mga idol. Thank you. Boss, salamat. Ayun na naman. Bisa mo na, bisa mo. Shoutout siya namimili, 120 lang kami. So, magkano naman tong alimasag mo? 200. So, 200 pesos po ang per kilo, no? Lalaki yan. Ayun. Yan po yung per kilo ng alimasag na malalaki. Shout out sa iyo, Kaluga. Kaluga Vloggers. Yan, Kaluga Vloggers, shout out sa iyo. Kailangan to, 300 na isa. So, magkano sa Lapu-Lapu? 120. So, 120 ang per kilo ng Lapu-Lapu. 120. Dalaga. Dalaga. 120. So, 120 rin po ang per kilo ng dalaga, no? Yan, ang laki ng ano, na 300 pesos po ang isang piraso ng gulyasan o tambakol. Durado. Dorado, ito po yung laman, no? Magkano dito sa mga nakatilad mo, idol? Yeah, 120 kilo naman. So, 120 po ang laman po ng dorado, no? Boss, salamat. Thank you. Maling. So talagang napakaraming kababayan natin ang namili dito sa Malabon Fish Market. Talagang dumagsapo, no? Good morning po, shoutout po sa ating mga vendors po dito sa Malabon Fish Market. So ang mga tumpukan po ng ating mga mangga ay 50 pesos tumpukan, no? Ito po yan, no? Okay, salamat. Yan po yung mga presyohan po ng mga naka-plastic na manok at ay baluna, no? Shoutout sa iyo, idol! Yun, shoutout! So, sa tulingan mo, magkano ang presyo nito? Yan sa ano, 90 lang dyan, 920. 120 na yan. Tatlong piraso. Ayun, no? Tatlong piraso po ay 120. Ayan, ha? 120, isang kilo na yan. So, sa bangos magkano? Bangos, 140 idol. So, 140 po ang per kilo ng bangus dagupan. So, sa tilapia Batangas ay 90 pesos ang per kilo. So, talagang ang ating mga isda dito sa Malabon Fish Market ay dagsa. So, alright. Boss, salamat. Thank you. So, sa mga tahong po. Ate Mayra, magkano yung tahong mo? 100 lang. So, 100 pesos po ang isang tapo. Dito naman sa Talaba. 100 din. 100 pesos din po ang talaba dito, no? Yan po yung laman ng talaba, ay napakataba. Meron po, ma'am. Eh Myra, maraming salamat po. Thank you. Alright, so nandito naman po tayo ngayon sa ating kaibigan, Boss Lodi, Boss Idol. So, 170 pesos po ang tilapia Batangas. Shout out sa'yo. Yun, shout out. Ayun, shout out sa mga customer ni Idol. Subscribe, Boss Lando Explorer. Yun, maraming salamat, Boss Lando Explorer. Pakisubscribe po sa inyong YouTube channel. So, yan po yung kilo ng Batangas, no? 70 pesos po ang kilo ng tilapiyang Batangas. So, sa mga tumpukan po, ayan po ang mga presyuhan, 100 pesos. Sa alumahan po ay 150, no? Ang per kilo. Sa tulingan po ay 100 pesos ang kilo. So talagang dagsa na ang mamimili, dagsa pa rin po ang ating mga isda na
Murang-mura pong mabibili dito sa Malabon Fish Market. So nakikita po natin ang ating kababayan na mga nag-iikot dito sa Malabon. 260 ang per kilo naman po dito ng hipon. Shoutout sa iyo, idol. Yun, shoutout. So grabe po talaga ang ating mga kababayan, no? So ang bangos po dito ay 50 pesos ang isang piraso. Dito po, Boss Idol ay sila po ay nagtatanggal din po ng tinik, no? So boneless bangus. 10 pesos po ang additional sa kanilang pagbaboneless po ng bangus. Idol, magkano yung pusit kalawang mo ngayon? Wala nang gawa. So 170 po ang pusit kalawang, no? Napakaganda ng pusit kalawang natin, no? O yun, no? 300. Binarging na. 300 may warranty pa. Ayun, may warranty. Yun ang kagandahan po talaga dito sa Malabon Fish Market. Yung bangus mo may warranty. Pag di masarap, pwedeng ibalik. O yun, no? Pwede ibalik, no? 300. Mismong yung ating vendor na nagsasabi. No, shoutout po sa inyo. Kuya, shoutout po. Ayun, shoutout po. Salamat po. Salamat po sa pamimili po dito sa Malabon Fish Market. Bibigyan ng warranty. Thank sa you bawat po. ito. Kung laruan niya, wala pang binamana yan. 300 na lang dito, palimutan mo na yun. Alright. So, sa kaganapan dito sa Malabon Fish Market, ang ating kababayan po ay dumagsa upang mamili ng mga presyuhan na mas makakamura talaga dito sila sa Malabon Fish Market. So, anyway, shout out sa ating mga OFW na naghahanap buhay po sa ibang bansa, at shout out po sa ating mga viewers na lagi po sumusubaybay sa pagbablog po ni Boss Lando Explorer. So medyo po umaambon-ambon na po dito sa Malabon, no? Kahit na may araw, umaambon po ngayon dito. So shout out sa ating mga kababayan na dumagsa at dumayo po dito sa Malabon Fish Market. So ito pong muli si Boss Lando Explorer na lagi po mag-a-update ng kaganapan dito sa Malabon Fish Market. Hanggang dito na lang po. Ito pong muli si Boss Lando Explorer. Lagi po tayo mag-iingat. Enjoy po sa mga pamimili po dito ng ating kababayan. Salamat po at mabuhay po kayo. God bless. Bye-bye.